Okay guys, dito sa USD Yen, since nasa below the 5 pivot point siya, yan, pwede siyang mag-rally. So since naglalaro siya dito sa level na to, dito sa anong mark ulit to? Check lang natin yung mark. Okay, dyan sa 25 mark. So since naglalaro siya dyan sa 25 mark, pag nagtuloy yung trend yan, pwede niyang basagin tong support 1 or S1 pag nag-rally siya pababa. And then pag nabasag niya yan, babasagin niya ulit to, magra-rally ulit yan ng mga 25 pips. And then pag second confirmation, pag na-break niya itong line na to, pwede siyang tumuloy hanggang dito sa 25 mark ulit. Okay, so yan yung rally niya. Tapos hanggang pag na-break niya yung line na yan, pwede niya abutin itong 108.250. Okay, so since nasa below daily pivot point na siya, so expect natin na sa M15 or sa 15-minute chart, bearish po siya. And tingin tayo sa 4 hour. So itong mga nilagay ko, ito yung mga bank order. Okay. Mga date ng bank order yan. So since dito sa Kinashi is nasa bearish na siya, bearish sign or bearish candle. Okay. So baka magkaroon dito ng reversal. Ayan tayo na. Okay. So since dito yung major support niya, at nagkaroon na siyang profit taking dito. May nag-buy dito for sure. And then naglagay siya ng TP niya dito. So ilang milyon din yan na mga traders. Kaya nagkaroon siya ng konting bounce. So pag naglalagay kayo ng trend line, extend nyo lang. Extend nyo lang lagi yung trend line ninyo para sakaling mag-bounce niyan yung price, pwede kayo maka-entry or pwede kayo maglagay ng sell limit or buy limit, at saka sell stop or buy stop kapag may mga breakout. So lagi ako nag-technical ng history sa higher TF kasi mas maluwang yung ano niya, mas broad yung price na pwede mong makita o saan yung bounce, saan yung support and resistance. So kapag may mga catalyst kasi, nagkakaroon niya ng breakout, binabasag niya yung mga level by level. So pag naglagay kayo ng trend line, i-extend nyo lang siya kasi possible siya na tulad nito, nag-bounce siya na dito. So sa lower TF, syempre support and resistance na yan.
dito na yung support sa mga lower TF. So, pag naglagay kayo ng trend line, katulad dito, nag-rally siya dyan. So, ngayon, nagbabounce na siya, nagkakaroon na siya ng bounce. Dahil yan sa mga profit taking. So, kung nagkaroon na sila ng profit taking dyan, marami ding nag-sell dito. So, possible, dito yung mga TP nila, yung mga nagkaroon ng sell. Then, TP ulit dyan. Yung iba, magbabay dyan. So, hanggang magkaroon ng breakout dito pag nagkaroon ng catalyst sa market. Okay. So, pag naglagay kayo ng trend line, abaan nyo lang. Kasi possible na dyan naglalaro yung price. Then, nandyan yung mga take profit sa bawat support and resistance. So, karamihan naman sa mga price action traders is nasa support and resistance lagi ang take profit nila. Tapos, sa mga nagkakaroon ng breakout because of the catalyst market, and then may mga buy, ano na dyan, sell stop or buy stop or sell limit or buy limit. Kung ilang billion yan na nakaposition na. So, kapag tinamaan yun, nagrarally yung price. Plus yung mga actual trade pa or actual entry. Okay, so possible price na mag-rally si si USD yen o CN is abutin niya yung price na to. Okay. So, pag manaig yung seller dito sa yen is pwedeng pumunta dito. So, lagi lang natin tingnan yung kung risk on ba or risk off. So, nagkakaroon ng risk off kapag yun, sell. Mas pumapanig sila kay yen kaysa kay dollar. Although parehas naman silang safe haven this season dahil sa pandemic na nangyayari. Okay, so kapag nakapag-technical na kayo, tignan nyo yung sentiment, and then punta kayo sa mga news, basa-basa lang. Then, pag mag-entry kayo para makuha nyo yung pinaka peak niya or dun sa pinaka down niya, dapat sa lower TF kayo mag-entry. So, kung kahit anong indicator ang gamitin mo dyan, or kung anong mga MA ang gagamitin mo, basta kabisado mo yun, pang-confirm mo sa entry mo, makakakuha ka ng mga pips or mga ilang pips para sa mga day trader or scalper or swing. Okay, so yun po yung kay yen. Try natin kay euro USD. USD. Okay, so laman naman natin yung nangyari kay kay euro. So mas nauna kasing nagkaroon ng stimulate si USD dati. So ngayon bumabawi ngayon ng euro. Nagkaroon din sila ng stipulation or simulate para doon sa economy nila. So ngayon nagkaroon sila ng 600 billion euro para magkaroon sila ng purchase para sa yung PEPP. Meaning niya is ngayon pa yung program, emergency program para sa kanilang economics or sa kanilang economy. So since nagkaroon din ng tension diyan sa
USA dun sa pagkamatay ni George Floyd, and kaya nagkaroon ng riot sa US. Okay, so nagkakaroon tas yung tension pa sa China. Okay, so continuous pa rin na bully si Euro. Abutin niya tong last high niya. So, abutin niya to. Okay. So, abutin niya yan. Yan, baka abutin niya yan. Itong price na to. Okay, so pag nakapag-TA na ako kasi sa higher TF, pumupunta ako ng lower TF para makuha ko yung pinaka-dip niya at pinaka-peak niya. Okay, so ang lagi kong ginagamit niya pivot is daily pivot sa entry. Okay, so pansin niyo yung key level. So dito siya nag-conso. Karoon siya ng conso dito. Then nagkaroon ng breakout. So alam naman natin pag nagkaroon ng breakout is kakaroon ng may catalyst na nangyayari. Okay, so nagrally siya dito, break siya dyan or nag-close above this key level 100 mark. Nagrally siya, magrarally yan 50 pips, and then na-break niya yung 25 mark, and then break ulit yung 50 mark, inabot niya yung R1 or resistance 1. Dito na break niya rin yung pivot, kaya nagtuloy-tuloy siya. Bakit siya nagtuloy? Kasi may catalyst na nangyari. Okay, so tinitingnan ngayon ng mga investor, mga big trader, yung sa pag-stimulate ng European na bansa o sa Europe, kasi maraming maraming country yan yung Europe. Okay, so kaya more nag-rally. Tapos sa sa USA naman, yun nga sinabi ko kanina na yung nangyayari between China and US, and dun sa riot na tuloy pa rin hanggang ngayon. Okay, so ngayon hindi muna ako mag-entry kasi malakas pa yung momentum niya. So hindi ka naman pwedeng mag-entry na dito kasi sobrang sa retrace na lang pwede mag-entry. Okay.
Okay, so pansin nyo yung bounce niya, this level. Kasi may mga traders din na gumagamit ng key level or quarter jewel. So bounce na dyan, karoon siya ng bounce dyan, and then bebelo ulit yan, babasagin niya yan hanggang tumuloy na siya. Okay, tumuloy na siya dito. Magbabounce ulit dyan, magkakaroon siya ng konso. Yan o. So, okay, so ang ginagamit kong candle is Heikin-Ashi candle. Para kapag nasa lower TF ako, less noise lang siya. Kasi madalas ako mag-entry sa lower TF o sa lower time frame. So, maganda lang naman ang Heikin-Ashi kapag sa lower TF. Kasi alam naman natin na sa lower TF o sa lower time frame is masyadong maraming noise. Ganito ang US. Check ko nga US. Okay. Wala naman masyado. Okay yun guys. So, malakas pa rin ang euro. Abutin niya talaga itong last major resistance. So, expect natin na may dyan, may taking profit dito. May take profit dyan. So, pag tinamaan yung mga take profit niya na dyan, yung price niya, pag pumunta na yan dyan, yung price, magpa-bounce yan. Babalik yan, magre-retrace yan. Ganda ng pantaas niya. So yun guys. So more aral pa tayo sa dating sa economics. Or marami tayong inaaral dito eh. Finance, economics, politics, so, political. So yan yung mga nakaka-affect sa market. Ito yung una niyang babasagin. Pero meron pa pala dito. Yan. Tingin ko minor lang yan. Okay, so yun yung tawag na may tinatawag din na mga ibang traders na filling the gap. Filling the gap. Okay, so yung gap na yan is ito. Okay, so dito yung support. Kailangan niyang i-fill yung gap na yan. Okay. So kapag for phases of market naman yung yung
ginagamit mo, makikita pa rin yan. Okay? Alam niyo naman yan, yung 4 phases of market. Yung accumulation, expansion, ganun, mga distribution. Yan, so, alam niyo na yan. Kita niyo yan dito. Okay. So, okay, kay ano naman, punta tayo kay Australian dollar. Okay, kay ano naman, punta tayo kay Australian dollar naman, ito, naglalagay ako dito ng bank order ko. Ayan, nilagyan ko ng level. So guys, baka abutin niya tong last resistance. So malapit niya nang abutin. Ayan, so malapit niya nang abutin yung resistance. So again, mayroon na namang ano yan, profit taking or TP o take profit. So dito kasi nagkaroon siya ng take profit din yan kasi nagkaroon siya ng nag-bounce siya ng konti tapos nag-conso, then tumuloy na siya pataas. Okay, naman sa lower tier. Okay, so dito kay Australian dollar naman, naglalagay ko dito ng bank. Lagyan ko ng level. So guys, baka abutin niya itong last ano niya, malaki na abutin yung resistance. Okay, mayroon na namang ano yan, profit taking. Okay, dito guys, kabutin nyo tong R1 dito sa, ayun o. So, na-break niya na tong 50 mark. Na-break niya na tong 50 mark. So, expect natin na mag-rally yan na mga 25 pips to 50 pips. Okay. So, pagdating dito
sa 25 mark niya, yung pagdating dyan, pag mayroong take profit dyan, kasi mayroong isang touch dito, medyo magkokonso yan, and then pwede nang tumuli dito sa may R1. I-respect natin within the day, sorry sa tunog ng sasakyan. Pag na-break niya to, okay, pwede niyang abutin yan o pwede niyang ma-break yan. Punta tayo dito sa may lower tier. So, pag na-break niya to, pupuntahin ng R1. Pag na-break niya yung R1, pwede niyang abutin tong 0.70. But first is, baka magkaroon ng TP dito sa level na to. And then, konso yan. Pag nag-konso, wait natin yung breakout. At pag nagkaroon ng breakout sa taas, pwede niyang abutin itong 0.70. Okay, so tignan lang natin sa higher tier. Palitan lang natin yung setting ng quarter theory. Okay. So, since nag-rally siya dito mula dito sa console na to, pwede mag-end yan dito. Okay. Pwede mag-end dito. Pag pinasag niya to, karoon ng profit taking dyan, and then magkakaroon ulit ng console dyan. Pag pinasag niya to, itong level na to, kasi 1,000 mark na to eh. Masyado nang malaki to, itong 1,000 mark. Ito 250 mark. Ito 500 mark. Ito 250 mark. So, bawat level na pinabasag niyan, gawin lang natin weekly itong pivot natin. Para malit lang. Malaki siyang tingnan. Ganun pa rin. Ito siya. Okay, so and guys, so bawat quarter kasi may tinatapos siyang level. So katulad nito, mula tayo sa 100 mark, nasa 1,000 mark po tayo. Katulad nito, nag-bounce siya dito sa level na to, sa 250 mark. Nag-rally siya pataas, and then break. Nag-rally ulit siya ng mga ilang pips yan. 250 pips. And then break this one. Karoon siya ng console dito. Siyempre sa mga lower quarter. And then, since nag-bounce siya dito sa 500 mark, is nag-bounce din siya dito. So, kita niyo yan. Tapos nag-rally siya ng 1,000 pips. Okay, so ilang brief lang yun sa quarter theory. Balik na tayo sa lower TF. So, since ang ginagamit ko madalas ay 100 mark lang. Sa mga swing yan. Yun ang ginagamit nila. So, yun guys. Lower TF ako nag-entry and
high kinashi yung aking gamit para less noise. Okay. Ayan. Ito channel na to. This is channel. Magkaroon siya ng breakout. So, pwede ka magkaroon ng confirmation for EMA 5, RSI 45, 55, and then pwede gumamit ng Stoka or MACD or anything na indicator na gusto mo. Okay guys, so pansin nyo yan. So, nabasag niya itong 50 mark. Rally siya more or less 25 pips. So, possible basagin niya to or pwede mag-conso. So, yun. And guys, so baka abutin niya tong 0.70. Okay guys, thank you sa panunood. Don't forget to subscribe sa aking channel and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga forecast, sa aking mga tips and market overview sa mga nangyayari sa market. Okay, thank you guys and God bless you. Basa-basa lang ng news, may pera sa pagbabasa. Balikan mo yung history ng price, saan yung bounce, saan ang breakout, and saan yung mga nagkaroon ng profit taking sa support and resistance. So baka ulitin niya at balikan niya yung price na yun. So, and then lagi mo rin titignan yung majority o yung sentiment. Ano ba yung nararamdaman ng mga investor? Ano ba yung pakiramdam mo? Bakit ka mag-i-invest dun sa pera na yun? Kikita ka ba dun sa pera na yun? Sa bansa na yun? So, yan po. So, huwag lang tayo dumepende sa indicator. Depende tayo sa ating understanding sa market. Okay guys, thank you and good night.